Make-upan niya ako. My name is Laguna. I'm a 6 year Pag ko pala. 5 years old. Ulit. My name is Laguna, 5 years old. Nakatira sa Lipa City. Ako ay may make-upan po niya. Sino ako? Ate Nicole. Mag-start po tayo sa eyeshadow. Paano eyeshadow agad? Gusto mo eyeshadow agad? Sige, eyeshadow muna. Eyeshadow muna po daw. There. There we go. Alin? Itong pink na to. Ano pa? Itong red. Ang red na to. Yung red at pink. Yun. Ang hirap na naman kuhanan ng kulay. Sadyo. Oh, sadyo! Mag-apply muna tayo sa eyeshadow. Ng mata. Ng mata. Pikit. Yan, ganun lang. Tinan mo naman, may muta ka pa eh. Tulog daw ako, ano? Tara mo talaga natumba ang ulo eh. Dali. Eyeshadow. Pink at red. Bakit pink at red? Ay, gusto ko transition. Ay, tatlo pala. Ano pa? Ito. Pakita natin. Alin pang pipiliin. Ito na yan. There. Yan. Ito? Yes. Ito, may pink na. May red naman tayo. Huwag na yun. Gusto mo red Yun na yun. Alin na lang? Natawa ako kay Chloe. Wait ga. Hindi nga ako natatawa. May makeupan talaga. Tapos nalagyan kitang eyeliner. Eyeliner? Mahirap yan. Sige, madali lang.
Pikit. Ito yung eyeliner. Pakita mo muna sa akin. Nabasa ganyan. Nababasa aking ganito eh. Oh, akala mo lang basa. Tamo, hindi basa. Next. Sabi mo next. Hindi ko alam. Kilay. Kilay, kilay, kilay. Wait lang. I-blend muna natin itong isang Eyeshadow po ulit. I-blend lang pala po. Oh my gosh! Kilay na. Kilay po. There. ano yan? Hindi ko alam. Pangkilay nga. Up, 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 yeah! Taka mo naman. Oh, wala pa. Dali. Dito muna sa kabila. Ay, hindi pwede. Naumpisahan na to eh. Wow! Maya, dapa na ako. Ano, Ate Oo Nicole? nga, edi sandal na sandal ka na sa akin eh. Next, mascara. Sabi mo, Mascara. wag yan, ito na lang. Yes. Pakita mo. Mascara. Alam, buksan yan. Yes. Hop, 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 hop. Next, lipstick. Hindi pa. Next, mag-primer po. Hindi yan primer. Ano pong primer? This, primer. Ako na magkikin. Ito nilalagay yan. Hindi ko nga alam. Oh, eh, kumuha ka eh. Tsaka sa ilong. Wag sa... Ba't pating mata? Tamam. Pikit. Pikit. Pikit ninyo at ayusin ka na Ate Nicole. Kasing malikot. Eyeliner. Yung mascara kumalat po. So, ganito lang. Huwag mo ano sa mata mo. Nakanya. Pikit, pikit. Hirap to.
na ba? Hindi pa. Okay na? Hindi pa. Ay ba, ikaw eh. Foundation. A girl from Parang pinapukpok mo lamang ako sa loob. Hindi kita pinupukpok. Ganyan talaga yan. Mama niya! Concealer. Alam mo kung saan nilalagay? Yes. Oh! Hindi yan lipstick. Hindi ko alam. Mama niya! Tama! Wala yan dito sa akin, oo. Setting powder. Op. Ako magiganyan. Hindi. Amoy kong amoy niyan. Anong amoy? Nagamit ko na yan. Oo, talaga. Hindi kayo Powder na nagagalit. ano eh. Kung ganun. Ba't di kayo nagagalit? Ay, Galit ka? naamoy ko lamang eh. Contour. Di talaga ito pupunasan. Mamaya pa yan. Hehe.
blush. Pula. Opo. Ayaw. Color. Highlighter. Alin dyan? This glitters. Hi! Tapos na po niya ako make-up. Ngayon po, siya naman po ang aking may make-up. Hindi naman. Sadya po. Hindi naman. Kahit may siya. Magandang iyong makeup. Pikit ka nga. Akala ko dito ito. Wow! Ano? Gara na yun. Wala ka palang dito, pink sa baba. Lagyan natin. Huwag na! Huwag na ka. Ikaw na sunod. Ayoko baka kung ano gawin mo sa akin. Hindi! Katulad rin itong ako, no? Ano gagawin mo sa akin? Hindi na kita gagantuhan. Ano gagawin? Talagang ito. Dati. Pakita mo kay mami. Hi! Wow! Ganda naman. Punta ka na kanina kay mama. Bye-bye. Pupunta muna ako sa kay mama. Thank you. Bye-bye. Bye-bye!